Hello guys, magandang araw sa lahat. Meron pa akong gagawin yan na yung engine knock noise or knocking noise. Parang valve lifter noise or tapping noise, tappet noise. Ganon. Tatry ko mag-start. Ayan o. Medyo nagatak siya. Ito yung ilaw ng engine light on. Tumutunog. Ayan. Umiilaw yung engine light. Tapos pag i-rev ko, rev yan. Pati yung traction light umiilaw. Ayan. Naglalagatak siya. Ayan o. Kung narinig nyo guys, naglalagatak siya. Labas ko. Puntahan ko sa labas. Ayan. Ayan o. Magalampag. Ayan siya guys. Ayan yung tunog. Ayan o. Tanggalin ko yung cover. Itong cover, valve cover. Tingnan ko yung anong valve na hindi gumagana, yung rocker arm. Nakita ko sa control cylinder number 7. Yung cylinder number 7 sa last doon, sa bank 1. Last, the front side bank. Ngayon, tanggalin ko itong valve cover para makita ko yung anong valve yung hindi gumagana or yung rocker arm. Kasi i-open yung cylinder number 7. Kumbaga nag-collapse baka siguro yung EFM valve, yung valve lifter nya, EFM type. Ngayon, bubuksan ko ito. Tapos ibigyan ko maya pag buksan ko na. Ayan guys, natanggal ko na yung valve cover. Ito yung cylinder number 7 sa dulo. Baka ito yung hindi gumagana eh sa last. EFM valve lifter. So kumbaga 1, 3, 5, 7. Yung sa last, yung 7. Pandarin ko to. Tapos tingnan kung alin yung rocker arm na hindi gumagana. So kumbaga stuck. Okay, start!
cylinder head. Kailangan ko i-open yung cylinder head ito. Tingnan yung valve lifter tsaka camshaft. Kasi ito hindi lubog-lubog ng masyado. Itong last. Yan o. Hindi lubog. Ang collapse na yung valve lifter yan. Yung AFM kasi yan eh. Type. Ngayon, open ko muna yung cylinder head. Check upin yung AFM valve lifter niya. Tapos yung cam lobe ng camshaft. Ayun. Bend pala yung post rod. Yung post rod bend. Ano? Balak to. Kasi ano, stuck yung valve lifter. Sira yung valve lifter. Yung valve lifter number 7 AFM. Kailangan tingnan yung camshaft. Yung lobe ng camshaft baka worn out na rin. Yung front cover tanggal to lahat. Camshaft pulley lahat. Yung biluma tanggal yan, biluma para makuha yung camshaft. Hindi ka pa. Pero kailangan tanggalin din yung kabila na cylinder head kasi mahuhulog yung mga valve lifter yun eh pag hindi tanggalin. Maya pag batanggal na yung camshaft, malalaman natin na na kailangan palitan yung camshaft o hindi. Remove easy. The last, no? Yeah. Last AFM valve. Yeah, that one. Try to remove. Long nose. Stuck this one. Stuck this one, huh? Oops. Stuck na? Yeah. Yeah, stuck. Stuck AFM valve lifter. Monkey pair yan, no? Yeah. Well, talaga maisip. Oh, see? Focus there. Oh, like this. Remove that one. Damage. Yeah. Cam lobe damage na. Cam lobe damage, ha? So this is the valve lifter, AFM valve lifter. The cam shaft Stuck. also replace. So damage, AFM roller. Yung roller bearing niya worn out. So posible yung camshaft nito na ano na rin yun, nagkagadgad yun. Kailangan na tanggalin talaga yung camshaft. Ayan guys, tinanggal na namin yung makina kasi sinabi ng ano namin, yung forma namin, kailangan tanggalin kasi
sure daw gadgad na yung camshaft. Yan o. Gadgad yung camshaft. Ito yan nakatutok o. Yung valve lifter AFM to eh. Ano? Gadgad yung camshaft. Backlash na. Sira yung valve lifter niya. Yung AFM type. Yan o. Yan, gadgad na yung cam lobe ng camshaft. So, patan yung camshaft assembly. Tapos yung bearing ng camshaft. Yan o. Gadgad na lahat. Patan na yun to. Yan guys.